So what's up guys, for today's video mag-unboxing na naman po tayo. Meron na naman po tayong in-order galing sa Lazada. So kung bago pa lang sa channel na to, huwag kalimutan i-like at pinutin ang subscribe button at pinutin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong video. So sisimulan natin yun. I-open na natin. So order ako ng female to female audio splitter. Ayan. Ang seller po niya is Benson. Ayan. Kung gusto niyo pong bumili nito, ilalagay ko na lang po sa description. Pakibasa na lang. Then, ngayon, i-open na natin. Titignan na natin kung sulit ba yung nabili natin audio splitter. Ayan. So, i-open na natin. Kuha muna tayong gunting. So, ito, gunting. I-open na natin. Bago ang lahat, sa mga batang manonood, mag-ingat sa paggamit na gunting. So, ayan. Umpisa na natin, guys. Umpisa natin i-open. Ayan. Ito yung pagkakabalot, yung pagkakaraping niya. Ganto po siya pagdating sa atin. So ito na nga yung in-order natin galing sa Lazada, ang audio splitter, male to female audio splitter. Ayan. Again, legit po yung seller na Benson. Ayan. Akin na lang siya i-mention sa description. So again, rating ko, no, dami po siyang gamit. Pwede po siya sa TV, mobile phone, computer, projector, DVD, notebook, printer, camera. Ayan. So, salamat guys. At hanggang dito na lang ang aking unboxing. Then, yun lang po. Salamat. Sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan i-subscribe ang aking channel. Pindutin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong video. Salamat. Power you my bus, power you my bus, power you my bus, power you my bus, power you my bus.